kumukulo na yung tubig. So, tara guys, magkape muna tayo. So, ayun guys, ngayon ko na muna tong video kasi magpapakain na ako ng baboy. Sa sunod na aking vlog, isasama ko kayo doon. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell if para updated kayo if may mga bago akong upload na mga video. So, pasensya na guys kung ganito akong magsalita. So, ayun guys, pasensyahan nyo na kung ganito yung mga video ko. Ang sakit sa mata, nakakahilo.